Hmm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng lauoy or utan Bisaya. Ayan, yung pagkain po natin ito ay sikat po siya sa kababayan po natin sa Visayas at Mindanao. Ayan. Ang nagrekomenda po ng pagkain nito ay sila Jusil May Serna Ligutan at si Beverly Delphine Gimbarda. Thank you so much po, Thank you so ma'am. much po sa pag-recommend po ninyo Yes. sa pagkain natin. At thank you so much din po sa mga nag-recommend po din sa pagkain natin sa Facebook. Yan, nag-comment po sila at ang dami nilang na recommend na pagkain. Yes. At don't worry po, lahat po yan ay titry po natin Yes. lahat. At meron po tayong pritong isda ngayon. Oo. Meron po tayong pampano, At pritong bangus, bangus. at meron tayong rice. Rice. At meron tayong tubig. tubig. Ayan. Sa mga foodie, first time po namin ulit kakainin ni BBM to. So, Itong kain gulay lang na po to. tayo. Hindi pala mag-pray muna tayo. Try muna tayo. Excited. In the name of Amen. In the name of Father, Son, Spirit. Amen. Ayan na ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Apo. Kain na po tayo. Apo. Mangantaking Kapampangan. Apo. Yan, Kain tayo. excited ako dito kasi guys, hindi siya gaanong maraming Oo, sahog. Hindi, tsaka hindi siya... Tsaka napaka-healthy. Yes. Ayan, super healthy. Kasi to pinakulo siya. lang yan. Oo, healthy. Titikman na. At din lang yun mga ka-foodies. Siyempre, lahat po ng mga natin, di ba, may kanya-kanya po tayong version. Yes, ayan. Sa mga iba po, ang tawag, mayroon po silang laswa sa Iloilo. Yes. At sa Pangasinan naman ay inabraw. Ayan. At yung iba naman, bulanglang. Yes, bulanglang. Yung sa kanila naman, lauoy at utan Bisaya. So, Yan, unang titikman kulay. natin. Ito may sabaw pa. Ayoko, kulay. Tamang-tama, no? Kailangan natin Ang kumain. unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Kain po tayo. Init pa. Sarap. Meron siyang daon ng talbos ng kamote. May malunggay din po. Sarap. Ito. Kung paano. Yan. Kain po tayo. Wala pa ito. Healthy, oh. May malunggay. Talos kamote. Tsaka ang daming tumagon sa mga natin, no? Dun sa comment natin, no? Agad, nagbigay sila ng mga recommend po nilang pagkain. Sarap.
Sarap. Sarap. Sarap na gulay, no? Ang ganda na, no? Ang laki ng bunga, ang liit ng kutsara. No? Blooming na naman si BBM. Hindi, gano'n na lang. Sarap. Sabihin daw. Wala na, tawak sa'yo. Sa tamang-tama, no? Masarap yung gulay tsaka isda. Perfect combination yung ano nila. Tsaka fresh. Chichi po kami ingay. Tayong mga Pilipino, no? Iba't ibang klase luto at linalagyan na lang natin ng twist, no? Oo nga. Yung iba talaga, yung mga Kapampangan, di ba? Mahilig silang nagluto tapos nilalagyan nila ng mga twist. Yung mga Kapampangan, ganun eh. Tayo linalagyan natin bagoong to, no? Ang tawag naman doon, pakbet. Pakbet. Sarap. Ang sarap na sabaw. Ay, shoutout pala kay tita at saka kay Cooks. Enjoy ba kayo? Ilan muna ako. Dala. Cheers! Ayan. Kahapon nag-date po kami nila tita tsaka ni Coach. Nag-lunch date kami tapos nag-coffee tayo, no? Sa McDo San Fernando. First time namin pumunta dun sa McDo. Ang laki ng McDo. Promise, first time? Akala nila siguro gala tayo. No? Tatabi ko yung kalabasa, paborito ni Chichi to eh. Ito, nasa tabi ko si Chichi. Bigyan natin ha. Yan. Kanina pa siya nangangalabit. Sarap. Ay, alam mo, ako pangarap ko maging page shield. Page shield? Ano? Face shield. Ang nilalagay sa mukha. Face shield. Yes. Bakit naman? Kasi no, yung face shield kahit hindi natin kailangan, hindi natin siya gini-give up. Wow. Diba? Kahit wala siyang dito sa mundo, hindi natin siya gini-give up. Di tulad ng yung jowa mo nga, gini-give up ka kapag di ka na kailangan, di ba? Wow, pinag-aralan yung hugot niya. Di ba? Ang sarap maging page shield. Kahit wala kang kwenta dito sa mundo, hindi ka gini-give up. Ba't ang lalim ng hugot mo? Saan nanggagaling yan? Hi! Ikaw, anong pangarap mo sa buhay? Ako, madami.
Ay, pangarap niya maging artista to. Patagal na. Mm-mm. Tagal na. Tawa ko ng tawa sa kanya yung kwento niya yun. Totoo naman, totoo yung sinabi ko sa'yo. Mm. Sarap. Di ba pangarap mo maging artista? Oo. Palakad tayo kay ano, PJ Family Mukbang. Bakit? Congratulations! Ayan, si PJ Family Mukbang ay malaking ano yan. Kasi Gozon, Family Gozon. Di ba yung maawak ng GMA Gozon? Oo nga, no? Oo. Ikaw talaga, ang dami mong alam. Baka naman. Kaya, Congratulations, PG Family Mukbang. Ayan, monetize na sila. congratulations at monetize na Monetize sila. nila. Abangan natin yung part 2 nilang mukbang. Yes. No? Mamaya na ata yun. Mamaya na ba yan? Yes. Tama ko yung isda. Kinamayan na, no? Sarap ng pampano. Naglaba ako, guys. Naputol mga kuko ko. Sayang. Kanin pa tayo. Masarap yung sabaw niya kapag mainit na mainit. No? Naka-aircon tayo. Lumamig. Sarap ng bangos. Sarap. Ito na lang. Sige. Sa mga mahilig maggulay po yan, try nyo na po siya. Lauoy. Yan. Tabaon. Saba ng bangus na. Nanginginig pa. Pasmado. Pasmado kasi kakabuhat na mabigat. Charot! Mabigat daw. Mamaya. Sarap. Gusto mo na yan.
Sarap. Na. Sarap. Tamang-tama na pagkatapos mag-gym tapos kumain ka ng gulay. Yeah. Sarap. At ilan araw din tayo nagputok. Oo, no? Laging baboy. Puro baboy. Tsaka tama nga yan. Sarap. Bus. Sarap, no? Try nyo na po mga foodies. Lauoy or utan Bisaya. Ayan. Madali lang po talaga siyang lutuin yan. Yes. Ginigisa lang yan. Pinakulo natin. Ay, pinakulo pala. Sorry, hindi kasi ako nagluto si Dada. Masarap. Sa mga foodies, bago po tayo magpaalam, magsha-shoutout lang po tayo mabilisan na. Kasi Friday po ngayon, it's shoutout day po. Yes. So, gusto po namin magpasalamat sa mga members po natin sila. Remy's TV Watkin, Eat with Ina, Raw and Cook Food ASMR, Ma'am Shirosi, Inday Iyat Mukbang, Papa Ron TV, Iñaki TV, Charito Pangan, Angel Mendoza and Sol, Jenhen Capares, Hampas Lupang Burgis, Eat with Vince and Chona, Simple Bistak Mukbang, Ma'am Shiaya Vlog, Coach Foodie, Mary Mukbang, Mother Shingu, Sibelia Pam Vlogs, at saka si Junpig. Ayan, meron po sila mga channel. Please supportan po natin sila at mag-subscribe natin po kayo. Yes. At shoutout din po kay Frenny Kimi. Shoutout sa iyo. Love you. At I love you po. Frenny It's Lenny. It's Lenny. At kay Frenny Jeffries Chow. Ayan. Jeffries at saka Chow. si Cook Like Crazy. Meron po sila mga channel. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. At shoutout din kay Sisi Lea Payaon at sa kanyang baby na si Baby Allison. Hello po, ma'am. At shoutout din po kay Emerlita Asuncion, Josephine Angeles, Mary Rose Gino from Quezon Province, at kay Fanny Santos, Bernard Samante, Rosalie Baligwat, Jenny Lalawigan, Lizer Gaira from Abra, Maria in Seoul, Tokyo, Japan. Hello po. Jeric Balacha. Ayan, thank you so much po sa panonood po ninyo. At shoutout din po natin sa Facebook po sa nag-comment sa Sinon Tomas sila. Yes. May Canete from Madino, Saudi. Hello po, ma'am. Elsie Ganda Bilate Hello from po. Marbel Tarlac. Hello po. Jonalyn Telan Guillermo. Geraldine Abuso from Quezon. Hello. Figueroa Elma from Riyadh. Kay Rosie Regis Volker from Minnesota. Christine Pascual from Doha, Qatar. Hello po. Glesel Costanilla Labaneta from Iloilo. Hi. Elma Layog, Miriam M. Pajardo, and Felix Toledo Bautista. Ayan. At sa mga nag-recommend po ng mga pagkain natin, ayan, nagpapa-shoutout din po sila. Debbie Fruto, Resik Sebate. Hello po. Thank you so much. Dayrin Custorio. Ang dami nila, no? Kay Chanel, Lisel Apostol Basco, Lisa Rosento, ayan. Sila po ang nag-recommend din po sila sa mga pagkain. So, Yes. nagpapa-shoutout din po sila. Yes. Thank you so Thank much you so much po sa pag-recommend po ninyo ng mga pagkain. At don't worry po, lahat po na nag-recommend po ng pagkain, tatry po natin lahat yan. Yes. At gusto din po namin matry ni BBM yan. Excited po kami. So, salamat po sa suporta po ninyo sa amin. Thank you so much po. Yes. Facebook page. Huwag nyo kalimutan, Opo. mga Foodies. Follow nyo na po kami. At TikTok, ayan. Yes. At syempre mga Foodie, please pakiclick po yung aming notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po namin ni BBM. Yes. At shoutout Team Matibay. Shout out Team Matibay. Team I love you Walwal. all. Jason Laksamanalo po, ayan. Ayan mga Foodies, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!